Hello my guys! Oh, Baby, doon ka sa banda doon. Ayan. Ayun. Hello mga guys na may magbubukas na mong get. Daddy. Pali boy, amore. First ko regalo di? Aray regalo ng papa. Ito aray regalo ng amo ni Aprite. Wait. Aprite. Wow! Allora. Marshall Orso. Wow! Gara. Hindi napapansinin ng iba. Asa lagi paborito niyo yun? Yay! Oh, kadami rin pala na rin. Nakaligkit pa. Oo, hindi mo kaintindihan. Dawi pa. Nakatali pa. Meron nga diyang ano, kuya. Hindi, inaano lang yung sa likod. Ayun. Pili. Kakasipon din kami. Kakagabi lang, ari dumating sa akin. Kaya tinalamigan. May dalawang beses pumunta ng ano. Wow! How? Ikaw nga magtanggal na ano. Dami. Guarda. So, Shane. Shen gare. Shane. Temo. Oh, wow! Temo. Kasya lang, sakto. Wow! Ano ka naman, insan na yung binili? Well. Temo. Sa Shane. Temo. Ibigay na natin tayo sa kayo eh. Ipasuot mo muna tayo sa kaso. Ay, kaganda eh. Wow! Ah, okay. Hindi ko pinasin. Nakatali pa. Pasko. Oh, eko na. Eko mga guys. Oh. Yan tara. Tara. Guarda, babo. Ay. Sino gawa niya? Sincha. Kailan? Hello mga guys, kung gusto niyo magpagawa ng garne, kaincha lang. Oh, lalayasan mo na ako? Ano gagawa ko sa inyo ng gara? Ipost mo ko sa inyo eh. Wow, Sincha. Hello guys, Saan kay ginagawa Sincha. niyo? Oh. Sincha nagagawa na rin mga guys. Ako nag-layout, pinabind ko lang. Ay, di mahal dito ang babae. Dito. Ha? Dito. Oo. Wow! Sara baby, guardati. Mamma mia, bellissima. Oh, ay, gusto ko. Ka, talaga ka. Bago ikaw naman ayaw mo ng Barbie. Tinapa ng Barbie. Ang Barbie na laruan. Titingin natin. Oh, wow! Ang dami ang dress ng Sara baby. Ah! Wow! Oh, wow! Ayan! Ayan ang mga gusto. Kulay. Okay. Pinsan. Galing mag-appreciate. Wow. No, basta. un po'. Facciamo qui. Dopo. L'avevo visto anch'io, comunque, E questo che cos'è? È il galasso di Papi. Chiamali Papi. Papi! Guarda Papi la foto. Visto? Bello, quello è un Questo regalo. dopo. Uubusin ni Sarah ang ano, Ayun, chocolate. ang hoba na ate. Alin? Ate Maylin. Ano ang huwaba ng kamay ni? Wow! Uubusin naman ni Sarah ang huwaba. Huwag mo na buksan. Bago na. Ang surprise na. Aray! Nainig din Io ho bisogno di mano completa. Vuoi vendere?
Grazie, diglielo, grazie. Say grazie. Bigyan kita quello buono sa. Ma quanti giocattoli ce l'hai, Sara? Quanti? Ciao a tutti. Ecco. Ecco. Magdudumi ka na na. Mama!